Sige kalap sige dong kao kuma kumiu Pamushina Maro Tuklamnara Ayukadi Pona Napamda Pamushina Maro Tuklamnara Ayukadi Pona Napamda Sakit. Kau rebung anisi Nag-isag ng tabukau rami Anise Nag-isag ng tabukau rami Panglabagi na anise Nang ikonsil tabutari ay nagtamo nung siye nananmo ay nananmo nung siye ay nananmo nung siye Hai bully itu dia ini satrana sakuni kuana sakai. Bully lah. Ano pinasak pa niya? Noy nubi ka nung siba yaw draw. Tamoy siyang na. Say tabaw ay nasage. Ataw po ay nasage. Di mo na. Okay. Kasi diing na taro. Hamoy mo, pasalaga taro. Nang bunong sina mapuklaklaban, mapuksina. Nagbusina ganimiko ko din tadong laro. Nang bunong sina mapuklaklaban, mapuksina. Nagbusina ganimiko ko din tadong laro. Bagi haurak from me, nung si bagi itin from me. Bagi haurak from me, nung si bagi
Mapuksina Nang businagan hindi ko kuding Tabuklano. Thank you very much. Thank you. Pazaba lising-lising lata Yaude nanggung na pazaba Leida sama-sama lata Yaude Atung si na hatse Kale pung sigi kong loy At kapamu di na hatse Pung sigi oy na tabuloy 야스기 바이올린 바이비리와 천님 기도받다 호박수바 Nagbunog sila bukong naglaban Mapuksina Nagbusina